Isa po sa ikinabubuhay ng Barangay Tinggaita, sa ay ito pong pagbababuyan. At uh, patunay po na kahit po sila ay nagkakaroon ng uh, yung babuyan, ay pinangangalagaan po nila ang kanilang mga uh, hog waste. Uh, isang halimbawa ay ito pong tahanan at uh, babuyan po ni uh, uh, Ginang Josie Casas. Magandang umaga po ma'am. Magandang umaga rin po naman. Okay, ilan pa ho bang ilan hong uh, heads ng uh, baboy ang meron kayo? 53 lang po 'yan. Uh, 53. Pero ang pagkakaalam ko kay Pangulo ay meron kayong uh, biogas dito. Opo. Okay. So, kailan pa ho na itayo itong biogas na ito? Last August lang po. So, magkano yung investment nito? Sa, Sa pagtatayo po ng ana ng biogas. Para pong or or less 70,000, 70,000. Yeah, 70,000. Pero sa tingin niyo makakatulong po ito. Dahil ang alam ko ito ay nagdudulot ng kuryente sa inyo kapag uh, may pa po namin nagagamit. Na ah, so yun hong uh, dumi ng baboy, uh, ano ang nangyayari sa dumi ng baboy? At ah, po i eh, doon pa doon na namin po pina ano, pinatatalon. And then uh, darating ho ang panahon na iti magagamit yung enerhiya. Nasa lasalag na po tayo ng ating pagbisita sa Barangay Tinga Itaas, dito pa rin po sa segment na Green City, Batangas. Kasama pa rin ang inyong lingkod, Leti Chua at cameraman Elmer Zaraspe. Andito tayo ngayon sa Purok 4 at ang in-charge dito ay si Kagawad Michael Ontiveros, right? Yan, magandang umaga, Kagawad Michael. Magandang umaga po naman. So talagang habol at habol pa rin ang kanilang paglalandscape dito. Opo, at sa pakipagtulungan po ng aking mga kasamahan sa akin kapurok, sa pamunguna ni Mr. Isagani Rosales, ay amin pong sinasakatuparan yung programa ng lunsod at programa ng barangay para sa ikagaganda ng ating kapaligiran. So napapansin ko kagawad talagang uh, maraming gulayan dito at marami ding mga fruit trees. So talagang masipag ka lamang, ay talaga hindi ka magugutom. Ay siguro nga po dahil yung pong tinanim ng aking ang si Isagana Rosales ay meron po diyan talong, may kadyos, sagana po sa malunggay, meron po doon tabayag at kalbasa na talaga pong pinaghihirapan niya sa pagtulong para sa barangay. So kapana kapanayamin natin si Ginoong Isagani Rosales. Maganda umaga po, kaya piyata ang punong abala dito sa purok na ito. Kumusta naman po ang pakiramdam? Uh -huh. Ah, ayos naman po ang pakiramdam at masaya at dito sa aming barangay ay na nakakaisa yan oh naririnig mga tao at talagang sila ay nakiki hindi naman ho kaya na nag-iisa ito kundi talagang maramihan ang dapat ay magkasama-sama at kung nag-iisa hindi hindi mayayari yan ah, sabi nga ng ating mayor Vilma Bay di makuha kayang-kaya pagsama-sama kayo po ba ay naniniwala sa kanya mga programa ah Oo oh, naman at kaya nga ho kami nakikipagkaisa eh kami naniniwala na sa kanilang programa ay eh, talagang napakaganda ho. Hindi lang sa kalinisan, pati nga ho sa aming looban ay eh, para parang na wala ang lamok. At uh, gusto ko na eh, talagang ang lamok eh. sa amin nga sa eh, pagdating habon sa ibang lugar ay eh, kakoy eh, malamok. Pero pagdating sa bahay, na, ayos naman pala eh. Wala ang lamok pag malinis ang kapaligiran. Asan nyo dinadala o oh, pinagbibili po ba ninyo itong mga uh, naaani nyo na gulay? Ay, dito hindi na ho. Hindi ko na namin ni yung pagbibili. Kung basta may mga, yung sa aming mga kasamahan kayo, merong wala din mga gulay. Di ka kumuha na riyan at kami naman itulong-tulong sa pagtatanay. May eh, di, kumu hindi na ho na, hindi na namin ni yung pagbibili. Pero kung sa kasaling hindi naman ho kaya namin ubos, hindi. Saka pa ho namin ni yon. yun. Hello, Utoy. Maganda yung ginagawa nyo ah. Ba't nyo ginagawa yan? Para mapagandang ano. Barangay. Uh -huh. Oh. Sanay kayong gumawa ng landscape? Ha? Sanay ba kayong gumawa ng landscape o oh? uwi do lang? Uwi do lang. Oh. Uwi Are, utoy, talaga ikaw kay pintor? Pintor ka? Hindi po. Hindi. Pero nakakautay? Opo. Bakit uh, ginagawa mo ito? Para pong gumandang kapaligiran. So andito tayo ngayon sa may zigzag road, ito po yung mga uh, dinadaanan ng mga sasakyan papunta pong uh, Quezon sa Batangas. Dito po na Supreme, yung sinasabi na lang parang uh, pitukang manok, ito po yung zigzag road. Kung saan nagiging problema ng mga nakaraang mga taon dahil ito yung pinagtatapunan ng mga dumadaan dito. At kasama natin dito si Pangulong Ismael Casas para ipaliwanag kung ano na ba yung status nito. Ito ba'y patuloy pang pinagtatapunan o talagang uh, namente na na rin ang barangay? Magandang umaga po ulit ma'am. At uh, totoo po yun na uh... Nung una po ay talaga pong ito ay malaking problema namin sapagkat ito po ay ginagawang basurahan ng dumadaan. Ngayon po sa pagsusumikap namin na uh, ito po ay mapaganda at mapalinis, ay ngayon nga po ay nakikita na ho ng lahat na ito po ay malinis at maganda. At malaking bagay na po ang uh, inindos na ito na programa ng ating mayora. Ang dangal ng lunsod at siguro po ay dito na po matatapos ang uh, nagtatapon ng basura ng mga tao sapagkat nakikita na po nila nilang malinis at maberde, makulay. Ito po bay meron kayong uh, tanod na nagmo-monitor kasi mga madaling araw, mga biyahero baka uh, ito kayo ano, matakasan at mm, magbasura dito. Totoo po 'yung ampong ginagawa ay ito po ay ito po ay ang ginagawa namin ay pinalagi pong may nagruronda dito at mm, sa kami po ay nakikiusap sa mga biyahero at sa mga nagtatapon ng basura dito na sana po ay inyong tigilan na sapagkat kailangan po makaisa na kayo sa kalinisan ng ating community. Meron po bang pataw na parusa kapag nakahuli kayo? Opo, meron pong pataw na parusa. Kukunin po namin ang plate number ng sasakyan at amin pong itong ipoproseso at kaugna, nakaugnay na po ito sa pulisya at ito po ay may pataw na parusa. Ma'am, gusto ko lang pong i-share sa inyo itong aming mga ginamit na na nakikita nyo dito, itong gulong at mga bato. Kasi kami po ay may karanasan dito nung kami po ay naglilinis. Meron pong nawalan, ng, nawalan po ng preno na owner. Dito po bumangga Mabuti na lang po at hindi po kami nahagip. So, ganun pala ho. Ito pong gulong na ito, ito po ay isa sa basura na aming nakikita dyan sa baba ng tulay. Ito po ay pinulot namin. Ito po ay ginawa namin, pinaglagyan po namin halaman ng kabuti at bato. So, sa kabutihang palad po, ay ito, ito po ang nagligtas sa amin para hindi po kami masagasaan. At yung pong owner na nawala ng preno ay naisave din po nito na mapapunta doon sa malalim. Kaya ang basura po ay nakakatulong din oh, so, pala. Napakaganda, para. Pangulo, nitong signage na ito na nagsasabi na kay gandang tingnan, malinis na kali at daan, kay sarap maglakbay. Malayo pa ang tatahakin o malayo pa ang Disyembre, pero inaasahan nila na sila ay, sila ay makakahabol o mababawi nila ang kanilang dangal nung sila ay magwagi na pinakamalinis at pinakalunti ang barangay noong taong 2006. Kasama si Elmer Zaraspe, ito si Leti Chua para sa Green City, Batang.